Itong kapatid ko ay recently complain siya ng auto eject dito sa kanyang PS4 fat. Well, dati na-experience na niya pero madalang, pero ngayon napapadalas na daw. And alam nyo guys, kapag nag-auto eject yung disk nyo ay biglang mag-exit din yung game, so medyo annoying yung ganun. So ngayon gagawin natin yung common fix o workaround na makikita nyo sa internet, which is i-disable na rin natin itong touch capacitive na eject button. Then ang mangyayari is i-eject na lang po natin yung disk gamit yung software or yung interface ng PS4. Okay guys, so kakailanganin po natin ng T9 security Torx. Kung makikita nyo po, pero itong security Torx bit po ay meron siyang butas sa gitna. Okay. And yan, security Torx and tweezer. So kailangan po natin tanggalin itong bottom cover ng PS4 natin. Tanggalin din po natin itong warranty sticker. So again, kapag ginawa nyo po ito, automatic void na po yung warranty ng PS4. Ito po, nabuksan ko na dati nung nilinis ko at nagpalit po ako ng thermal paste. So ngayon, tanggalin lang po natin yung mga seal. Sa tatlo po yan, kasama po ito nasa kaliwa. Okay. So again, T9 na security Torx po. T9 yung sukat. Tabi lang po natin, ingatan nyo kamawala. Tanggalin na rin po natin yung cover ng hard drive. Hinihila lang po ito or tinutulak palabas. Okay guys. So ito po yung sensor or yung capacitive sensor po nung eject. So ito yung eject button. Then itong bakal na to is nakadikit po din sa sensor. So kapag hinawakan nyo to at nakapick up ng electric charge mula sa paligid or sa katawan nyo, sa daliri nyo, then madidetect po nito at i-eject niya yung disk. So gagawin po natin, tatakpan po natin to ng tape. Electric tape po sana, kaso ngayon wala po akong electric tape. So ang gagamitin ko po ngayon ay adhesive or yung tawag ng iba, scotch tape.
Okay, ganyan lang po. Ngayon po reassemble na ulit po natin. Actually, pwedeng hindi naman tanggalin yung cover sa ibabaw.